Kompleto na RB. Start na natin. Pagbitaw ano na diretso na, wala nang rolling. Ikot tayo sa ano, sa Petron, sa Hermosa. Hindi naman tumato ay. Okay. Tabi muna kayo, tabi. Finish line natin doon And guys, so bali nagsimula na nga itong ating RB category at maraming salamat nga pala kay Akiyo Balyado na siyang nag-organize sa palaro natin na to. Guys, so ini-invite ko ulit ang mga kabataan na gustong lumakas sa larangan ng pagbibisikleta at magkakaroon na po tayo ulit ng mga tune-up race dito sa Infanta. Ayan, na mag-message lang po kayo kay Akiyo kung sakaling gusto niyo sumali sa karera dito sa Infanta. At siya yung nag-organize ngayon guys ng ating palaro. At medyo busy pa ang inyong lingkod. So for today's race ay meron tayong 10 participants na sumali ngayon dito sa ating RB category. At meron din po tayong kasama na mula sa Zambales, Santa Cruz, Zambales po, na walang iba kundi si John Paul Merador. Ang karera na to ay may layong 30 kilometers rin may get guys, balikan. At magkakasubukan nga itong ating mga tropa ngayon na taga Infanta at Santa Cruz, Zambales. At may isa na ngang kumawala dito sa ating peloton. Ayan, wearing jersey na gray, Joshua Calyanta. Ayan nga guys, at patuloy siyang bumabanat. Makakalayo kaya itong tropa natin na unang nag-attempt ng breakaway at meron nang naghabol sa kanyang likuran. Ito na nga guys, at paparating na ang ating tropang Katu, si John Paul Polido. At ito nga, nadikitan ng ating breakaway na si Joshua Calyanta at inunahan ni John Paul ang ating unang breakaway. At nagkasunuran na nga sila guys. At tuloy na bumanat itong dalawa nating breakaway. At unti-unti na silang lumalayo sa ating peloton. Makakalayo na nga kaya itong dalawa o aabutan din sila ng ating peloton. At hila-hila naman ni John Paul Merador. Nakakasunod si MG Pulido dito sa ating peloton na patuloy na humahabol sa dalawa nating breakaway. And guys, so medyo nagkakabanatan na nga guys ang ating mga tropa ngayon. At kahit napakakonti ng ating participants ay talaga namang ibinibigay nila kanilang mga lakas para sa karera na to. So hopefully by the next race guys ay dumami na ulit itong ating mga kalahok at para maging masaya ulit ang ating karera dito sa Infanta. And nga, at medyo kinakalikot ni Akiyo itong kanyang bisikleta at ayaw daw gumana ang kanyang front derailleur guys, kaya naka-logger lang siya. Ano kaya ang kanyang gagawin para makapagsabayan sa itong ating tropang si Akiyo sa mga kanyang katunggali dito sa race na to. And guys, so John Paul Merador pa rin ang nagdadala sa ating peloton at malapit na nilang abutan itong isa nating breakaway, Joshua Calyanta. At medyo umangat naman ng baga itong ating tropang Kato na si John Paul Pulido. Ayan guys, at nasa 3 kilometers na ang ating natatahak sa race na to. Patuloy na bumabanat itong si John Paul Pulido. At umatake naman mula sa bandang likod itong si MG Pulido. Ayan guys, so mga Pulido ngayon ang talaga namang nagpapakitang gilas dito sa ating karera. MG Pulido patuloy na bumabakbak dito sa bandang harapan. Diin na din guys ang kanyang banat. Ayan nga, at lumalayo ng lumalayo itong si MG Pulido doon sa ating peloton. Pagdating dito sa 8 kilometers ay nagpangabot na naman sila. So wala pa rin nagtatagumpay na makalayo dito sa ating karera at talaga namang hinahabol nila ang bawat mag-attempt ng breakaway. So pagdating nga dito guys ay nabawasan na itong ating mga participants at pipito na lang yata itong ating nasa first group. Ayan, so patuloy silang nagbabakbakan guys. At ito nga, may natatanaw na tayong dalawang participants sa bandang unahan. Ito na, naka white na jersey at naka black. Tingnan natin guys kung sino itong dalawang tropa natin na nag-attempt na makalayo sa ating peloton. And guys, si Akiyo Balyado wearing black na jersey at nasa kanyang likod si Remark Lustado. And guys, itong dalawa nating tropa ngayon ang nasa harapan naman at sila yung
nangunguna sa ating karera. Pagdating sa part na to guys, isa na namang tropa ang kumawala sa ating peloton, Sherwin Pulido, at napakadiin nga ng kanyang pag-atake dito sa bandang harapan. Ayan guys, at napakatulin ng kanyang pagtaka sa ating peloton. Diin na diin ang kanyang pag-atake at nakalayo na nga itong ating tropang Pulido na nag-attempt ng breakaway. At ni isa ay walang humahabol dito sa ating peloton at dala-dala pa rin ni John Paul Mirador at napakabagal nga ang kanilang takbuhan dito sa peloton. Ayun guys, pababayaan na ba ang ating breakaway na nasa unahan o hahabulin pa rin ng tropa natin? At medyo nakakalayo na nga itong ating tropang Sherwin Pulido. Ayan, so wala pa rin akong natatanaw mula sa likuran na humahabol at nakakalayo na nga ang ating tropa. Ayan, so palingon-lingon pa siya sa likod pero walang nakasunod at patuloy na siyang lumayo sa ating peloton. Pagdating dito sa ating U-turn area guys ay medyo inabutan nila ng bahagya yung ating breakaway at eto nga, nagpang-abot na sila dito. Ayan, natintayin lang natin na makaikot lahat bago natin sundan ulit itong ating mga participants. Ayan guys, so nakaikot na lahat at ito nga, mabagal pa rin ang takbuhan ng ating mga kalahok dito sa bandang likod at tuluyan pa rin nakalayo yung ating breakaway kanina at hindi na nga sinundan ng ating peloton. So punta tayo sa ating breakaway. Ayan nga, at medyo nakakalayo na siya. Nasa mahigit 200 meters na ang kalamangan niya doon sa ating grupo na nasa likod. Ayan, so patuloy na bumabanat itong ating tropa na si Sherwin Pulido. At diin na diin pa rin ang kanyang takbuhan. 40 kilometers per hour ang kanyang maintain dito sa karera na to. At ito nga guys, no, itong si Sherwin Pulido ay ngayon ko lang nakita na sumali sa karera dahil nung unang mga paris natin ay hindi pa siya sumasali sa ating race. Ayan nga, at hinabol na ng tropang si John Paul Pulido. Ayan, kumakawala siya dito sa ating peloton at nagtatangkang habulin ang ating breakaway. Ay nga, bumanat naman sa kanyang likod si MG Pulido. Tatlong Pulido na itong nasa harapan natin at napakatulin ng pag-atake na ginawa ni MG Pulido. Ayan guys, so inabutan naman ng peloton itong si John Paul Pulido. Ayan, so apat yung nandito sa bandang likod at dalawa yung nasa harapan natin. 6 na lang itong ating participants guys na patuloy na nagbabakbakan. At Joshua Calyanta naman ang biglang bumanat guys sa bandang gilid papunta sa harapan. At tingnan natin kung makakahabol din yung ating tropa na si Joshua Calyanta. Ayan, so tatlo na lang itong nasa likod. Si John Paul Mirador, Raymar Clustado at John Paul Pulido. Ayan guys, so kaya pa yan mga idol, habulin nyo yung tatlong nasa harapan at siguradong makakadikit kayo kung magtutulungan kayo. And guys, so lipat tayo dito sa bandang una naman. Joshua Calyanta, napagod na. Aabutan na rin siya ng grupo sa bandang likod. Last 8 kilometers. MG Pulido, patuloy na bumabanat at hinahabol yung ating breakaway na si Sherwin Pulido. Ayan, so ito na ang ating peloton. Magkakasama na yung 4-5 guys. Ayan. Si Joshua Calyanta, John Paul Mirador, Raymar Clustado, Akiyo Balyado at John Paul Pulido. Ayan, so bali 7 na naman itong ating grupo dahil nakadikit na si Akiyo Balyado. Ayan. MG Pulido naman patuloy na bumabanat, patuloy na hinahabol yung ating breakaway. Makakadikit kaya siya, maaabutan kaya niya yung nasa harapan at papalapit na siya ng papalapit doon sa ating first breakaway na si Sherwin Pulido. Sige lang idol, ipagpatuloy mo at medyo malapit na ang ating finish line at marapit mo na ring madikitan itong ating unang breakaway. Yan, so Sherwin Pulido naman patuloy pa ring bumabanat. At ito nga guys, itong si Sherwin Pulido pala ay kapatid din nitong si MG Pulido.
Ayan, so natatanaw na natin yung arco, boundary ng Dasul at ng Infanta. So nasa last 3 kilometers na lang tayo guys, at ito na nga. Tanaw ko na ang ating second breakaway. Malapit niya ng abutan ang ating first breakaway. Ayan, napakatulin ka pa rin ng kanyang pag-atake, at ito na nga, nasa 10 meters na lang ang hinahabol niya doon sa ating unang breakaway, at malapit na nga niyang abutan. Ayan, so ito nga, at nangyari na nga ang dapat mangyari. Magkadikit na, magkasama na itong ating dalawang breakaway. And guys, so nauna na si MG Pulido at sinundan siya ni Sherwin Pulido naman sa bandang likod. At itong dalawang Pulido pala guys ay magkapatid, kaya parehong malakas sa larangan ng pagbibisikleta. Ayan, so patuloy silang bumabanat. Plus 800 meters na lang ang natitira dito sa dalawa nating breakaway. At dahil nga medyo malayo ang agwat nila sa ating peloton, sinabi ko sa kanila na magsubukan sila pagdating sa finish line. Ayan, so nag-usap nga itong magkapatid na sa last 200 meters ay doon lang sila magre-rematihan. So sino kaya guys ang mananalo dito sa dalawang magkapatid na to? Si MG Pulido ay medyo may karanasan na sa pagbibisikleta guys, at itong si Sherwin naman ay hindi pa gaano. Ayan na, so nagre-ready na ang dalawang magkapatid. Sino kaya ang unang babanat sa kanila, at sino kaya ang mas malupit ngayon dito sa magkapatid na to guys? So panoorin natin, at ito na nga, bumabanat na, tumutulin na ang padyakan. MG Pulido kumaka na, nangunguna na, sinurunan siya ni Sherwin Pulido, ay na, at nangunguna nga si MG Pulido guys. MG Pulido nasa harapan. Ayan guys, so MG Pulido pa rin ang nanguna, sumunod ang kanyang kapatid na si Sherwin Pulido. Hoy, wag kayong umarang! Ayan, so dito naman tayo sa ating peloton, at napalapit na rin sila. Ayan guys, so tingnan natin kung sino. Pangatlong dumating si John Paul Pulido, pang-apat si John Paul Mirador, at pang-lima si Akio Balyado. Ayan guys, so sila nga ang nanalo sa race. Third place, MRB natin si John Paul Pulido. Second, pangalan mo doon? Tadakuru. Sherwin Pulido. Doon ka na. Second, yung price niya. Wait, bigyan mo. Third. Second siya. Dito ka, second. Tapos yung ano natin, champion. MJ. Ano ba yung ano, sa picture, yung fourth tip? Ay, podium pala. Picture mo ako. Iya po. The two brothers in the Tadakuro Abad. Okay, tama yung pira mawin. Fourth tip, sinong fourth tip? Dali. Paul. Ayun na yung dalawa. Ay, Pulidos. Paul, gitay po na. 1, 2, 3.